Okay, for today's video mga katiil, maayong good morning sa tanan. Last na ni namong pangapi sa kong palalabo mga katiil kay mularga na ni siya unyang hapon. Ay, unyang hapon. Unyang hapon ni mularga siya mga katiil. Balik na po siya sa Cebu kay minta na mag siya sa trabaho kay para mahuman itong mansion re. Oh, na talaga na kape-kape sa amin anay ron kay kape di ba? Malangan ko kay mga po may malaki. Masakay na po kuno. Oh, happy na last banding na muna namo karon sa mong pagpangape kay balik na ni siya niya. Larga siya sa Cebu sa kay barko alas 8 sa gabi pa yung biyahe. Mahilak si Roland. Gool unta pero saon man na di pod mahimo og pan kay wa tay pangita re. Wala tay pang kan re pang tiam-tiam. Yeah. Samot pa gyud kay hulot na mong bugas. Ting pagka dato agad. Dato kayo. Ha. Ah. Na baba. Masa. Oh. Oh. Oh, bye love. Bye-bye. Amping ka dito. Ikaw po yung ping dito. New hair of 2025. Iputla lang ko yung buhok mga katil para masamot o kagwapa. Oh. Oh, na. Sopong mata na. So, shout out sa tanan nako mga solid supporter. Shout out kang Idol Manuel. Shout out mo Dol. Kumusta namo dia? Kumusta? Larga na kong palalab niyang gabi mga katil. Balik sa Cebu. Mingaw og laay na pod. Bye-bye. Bye-bye. Lihog kong share. God bless.